star cast ang artista aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gapon sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Idol Dagol Ang Inday. Ay! Kumusta mga idol ko? Hey, mga idol! How are you doing, party people? Gilaay ko kay wadyo ko'y nagka-date sa Valentine's Day. You know, Doladay, I'm lazy because, I have no date in Valentine's Day. Naguga ang akong yuta. Yes, it's very dry and like El Nino phenomenon. Tungod sa kaugan ng liki ang akong kasing-kasing. Because El Nino phenomenon, the gravity of the earth, it's very dangerous. Kaugan na lang kong Enrico. Oh, by the way, my name is Enrico. Taga-Bangkal, Davao City. From Bangkok, Davao City. Kabahin kining akong gapnod. My story is all about Kaniadtong before hayahay pa ko. very hi-ha. Naabot sa punto nga di na mapilo ang akong pitaka tungod sa kwarta. Tell you frankly, Dolanday, my wallet is magic wallet. Siko wallet. My wallet is very, lucky. Tuhod wallet. Sorry. Karaan naman lang kayo. Naabot sa punto nga ang akong clutch bag mapuno og kwarta nga papel. To the point, my bag is full of plenty money. No money, no honey. Og naabot sa punto nga 5 kabok ang akong ATM cards. To the point again, my ATM card is 5
5 forward. I have a mini ATM. All bankers. You know, Apan, Bak. tungod sa akong kapabayaan, because my you know, always sleeping, always like that. All things right and gone. o mismong akong hinigog mga si Farah. Nawa po siya. My para, you know, my para, one and only para is passed me by. Atong sugdan ang gapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. O ani ni tabu. This is what happened. Kulpaan ko lang gada. Nga naman lang ka. Wala, excited lang ko mo dato. Maabot tarong Arabo si Ashik Lagim. Uy, sigurado ka, anak, ha? Nga ako Nga. kasi mapakyas ta, anak ba? 101.1% lang ga. Dato tatang negosyong kapsula ni. O ba? Wala, uy. Kabulok ka sa Alagi nga ka. kapsula. Asa man? Mo ni ginatawag nga. Mo ni sikat kay sa Saudi. Thirsty Camel Capsule. Thirsty camel capsule. Kasi pa na, uhaw pas camel? Ala, uy, bungga kayo na ba? Makatumar ka ni kapsula. Muuhaw pa ka sa camel. Panahan kayo ito kung amigo na baligyan yun ako na kung amigo nga si Alan Gatan ba? Bisag dito niyo patumaron. Bisag lisos batilis na to. Rimba man to dayo. Ako ito palitan kayo. Uy, na naman ito si kayo. Unya. O lagi na. Kani ginama na siya spalit sa camel. Pag makatumar ka na, uhawon pa ka sa camel. Sigurado yun baka kwarta na Paano sa camel? Valentine's Day. Sigurado ginako. Nagtisan na na. Ano si Tuyix? X. Bye. Nana dia. Nanalitos ka mas? Sige, sugatan dito ko. Habog na ba kayo kang taskig malong? Dali ako na tayo oras. Okay. Hey! My friend! Get inside the salon! I say again! My friend. Ano yun? Kalam sila, my friend. How are you, my friend? How's the trip? Fine. This is my girlfriend. Oh la la. Farah. Hi, para. Ay, kasi alam ko na. Kasi na, muna. Ang salaw. Ha? Gwapa daw kay ka. Tingnan daw yung mga type. Thank you. Asik lakim. Lain na din yung mga... May brief nito nga. Ano sila, may ba? Bilahan. Uy! X, isa mo na. Ba't naman namin gidala agungal ni aktora pa? Dagara mo siguro nag-alhon. Dadala ni batirol ni. Hasik lagi. Sit down. Okay na siya, thank you. My friend will go down to business. Okay. I want to be sure to invest in our business, the Thirsty Camel Capsule. Kami sila natin Thirsty Camel Capsule. Sabi ka na, inabili ka na sila ganyan. Sabi ka na, takiram Gutenberg. Ganun sila. Bago sili! Ganun siya sa Torel! Tiyan mo na. Langga. Abot na din atong distributor na nasa tago na nasa turil. Magaling na gidaan ng anak kapsula ko lang ka. Oo, pa rin sa camel. Pero sila ko rin sana, pwede ka na sa Digo City! Ganun sila ko na, Chiki. Ganun sila, Chiki. Langga, tanawa, Chiki. 3 million pesos. Kwarta nga malabo na nilang ga pa.
Pat, My friend! tukangi, jangan tagay mo ko diri, Pat. Ito siya, dali lang ko tricks. Kung sa di ka, kargador mo kang karton. Sumanay ka day. Kanya gilabay ko ng inyong mga karton susunod sa pan pag magbiyahe. Na may kwarta, ha? Mao na ko ingon mo. Na pag mahalin mo na to, sulod ta ng produkto ni mo. Dako, nagkaanta ka bagong sakyanan. Baba! Bagong chicks. Gusto ka? Yes! Saan sabang ina si... Sino rin ako, Sabi na si Dre? para mo, karinggar ba dahil na si Lusar ba kayo ni? Dili lang Gusto ako, din makauya ba gwapo ba magsilos dahil? Oh, my friend, my friend. My friend, what do you want? Coffee? Tea? What do you want? Kaya mo ka mahal. Ah, okay. Kaya mo what? Mahal. Ah. Waiter! Waiter! Kaya mo dirty old man. Sir, yes, sir. Bahal. Sir, wala mo tahan na diri sa restaurant pa ni. Oh, may 1,000. Pangitag bahal dito. Keep the change. Sir, na-address kanto. Kaya mo Kaya mo mahal. Kaya mo water. Sabot kasing ingon. O sir? Ang bahal, ayaw dito na isagol tubig kay ubang mo overtake ang mumo. Sabot ka. Sir, yes, sir. Uy, ano ang tag-iya sa kuwan? Gusto rin kailan ko ni Darren Kenny. Boss, kumusta? Ay, kumusta ka? Boss, akong girlfriend si Farah. Hi, sir. Ay, Sabi ko, sir, hakmag mo na ikas ko kamot, sir. Boss, ako ang friend gikan Saudi si Hashik Lagim. D.O.M. Usa ko na! Ayan! Bos, ingat siya, bos. Kalau kan dirty old man, yun, bos. Gotta take this, thirsty camel capsule. Kaya mo sa torera sa Tago City. Sa ba ni kapsulan eh? Abos tilawi na, abos ki power kinaga. Isa kapsul, tilawi. Mami ko na ba? Wak may epekto ni. Oh, sa ingon ako ni mo. Palito ko isa kasako. Tago sa kasako. Oh, isa kasako to yung ikarga sa iyang buwan. Pajiro. Matagal ako rin tandaan. Pwede na rin tandaan, bos. Automatic na. Nabugay komisyon na ha? Dapat, bos. Bilang sa isa kapsulan eh. 50 ko sa isa kapsulan eh. Sabi mo. Piso lang ka, piso. Ha? Sorry, sir. Bilang na isa kasako, eh. Sa gatos na naman kayo sa gatos, di ba? Kanya, sa isa kasako, tag 50 na, hindi pwede. Dapat kayo mag-income na eh. At sige, palag ka. O di i-hire na mo. I-hire na ko si X-ray na lang. Ano eh, dos na lang sa isa kapsul. My friend, I have to go now. I have to go. Congratulations. Oh, grabe epekto. My friend, we will do business and we will be rich. You like that, my friend? I like the pen. Langga, gusto naman nga balay? Dok, Mahal mahal. kami lang bulan, ani. Mahala, ano Ano lang ni ba, tanan? eh? Sige lang, bay, kaya na. Sus. Bisan pag sa gatos ang bulan ni balaya, kaya na to rin bayaran. Sawan, okay rin mo? Di ko ka na ng balayad ako, kayo, nagtamelo niya, isa na ka mo kwarto, oh.
Nakita rang duha? Dagot kayo ba? Sige na, ay napagkuhan na eh. Mukha kong sakyanan, tulo ka buo, kunya. Sabi pa tayo po niya, wala katulog si Alan nga. Kalalaho na po niya dito atong kuan, di kahos mo. Luto atong spaghetti, atong kuan, babae dito. Wala naman niya kakadang spaghetti. Eh, nasig istorya na, bing maglagot ko ng tohanan na. Ano man? Ay, Ayun, sige kuan. nagpagaw naman ko na. Mahal kayo niya, oy. Sige, ayaw pagbuot. O sa mga, pagbuot naman yung Kaya mo ko na kaya kwarta na to. ayaw lagi pagbuot. Ako may mo gasto. Sa mga kadato na nato. Oh, tanawa ng bank account na to. Puno na nag-million. Tungo na ng Thirsty Camel capsule. Pero thirsty camel capsule mo, kaya ka nakainom ka na uhaw papukas camel ba? O gani. Muna ko ingon mo. Ako'y bahala. Ako siguro nang ihatag sa kong amigo po no, kato si Juan, si paring Erwin. Sigurado git. Mo bitaw. Pero malipay po itong iyang kuhan. Hala, oy! Muna kong ingon mo. Ha? So, saman, okay na nini mo? Gusto ko itong gamay lang. Katong para sa itong duha ba ka. Yung dagat. Lamgal niya, pagkuman, para mamasulta ba ka. Mahilig ka ba naman, kahilig kong pamasol. Dili ko gusto ng gamay, gusto na ko dako. Ha? Kapag ilang pasoan niyo, ay, mapunta ka paniras bintana ni ako kayong balaya. Mukuha matag na pulo ka katabang. Kanya ang iher ni mo ha, kanang kanawang ni Marimar ha. Iusog. Dili kanawang ni Marimar. Asa ka mangita Kanawang na, ni oy? Rosalinda. Bubiyahe kag Brazil, Wala ka na sa- mo, biyahe kag Mexico. Ito ba na ka sa Marimar? Ay, masalitas ka, soy. Siyempre, agela mo. Babe! Salib, babe. Saan ka, uwi? Oo, pagkas kami. Nakatumas ko ni Thirsty Camel capsule. O, tala. Hala, uy. Ha? Ang sarap mo, uwi. Ha? Kamangkay ka, uwi. Ako protector. Ako protector. Babes! Tayo na tayo sa tagistorya. Babes ba? Karon ka diya. Karon ka ba diya? Ako ba ito sige paguhit karon? Ako na yung maguhit, diba? Ay, epektibo diya. Babes ba? Ay, kabala ka kay isa kasako ako gi-orderan eh. Sigurado ka. Babes, ayaw lagi ba? Ay, ayaw ba? Nag-decrease lagi ni nga itong kuhan lagi ni baba lagi ni nga itong atong sale sa kapsula lang ga. Ah, ayun na ang problemahan na. Makabawir lagi gyapon ta na. Turturot mo talaga itong mga kuhan, mga stocks diri niya. Anong atong halin gamay naman ni kaayo? Ha? Isa, tayo, ikaw, ang imong trabaho diri. Ha? Imong trabaho, mag-record lang. Dili ang sige pangutana. Sabot ka. Usa man ko niya yung langgang normal ro kay kita ba? Umuko ko asawa, di ba? Asawa naman ko nimo, di ba? Wa pa ta kagiminyuan. Malagi pa ti ka asawa. Pero usa man ko trabaho dili di ay mo tanan dai ko sa imo ha. Ano mang inana mang kasako abe? Ano ba? Pero walain mang kapangutan ka. Ha? Pero na sa balay, kurinti, tubig. Ha? Usa ako na kayo, oh. Ang atong tubig tayo tamil, hapit. Saan na ni?
Tubig, kwarta kayo, kinanglan ko bayaran. Kuha lang sa diya. Internet, tanan. Kuha lang sa kanidya. Wala na, hurot-hurot na gani. Suntuhan na ni. Anong, Tessa, anong, di ba na po man atong katabang, anong isa naman na nakabuk? Sipat na sila ay. Way sweldo. Ang kanang alam pasohon mo na ko kayong balay dire niya way sweldo. Diyan ko rin ito bagta ka itong isa gani wala pantag. Kasi yung paso. Isa, di ba lima niya ito sa kanan? Ngun isa naman ako ng unit ni Alan naman na ibilin. Hindi ba prinda ba yan mo ha? Di ba mbira bes bangko? Kaya wala na tayo kabayad. Oh, my friend! How are you, my friend? My friend, what happened? Wait a minute. What did you say? Kami dito kasino. Langga, pwede dito sa ka? Diri ko. Pamina ko ninyo. My friend, this is not true, my friend. My friend, this is not true. I don't go to casino, my friend. Tunggu itu na piat. Macam unggoy. Boleh tak mangki. My friend, I Kena bilang, saya lagi hantar. Kena tolai. Kena hantar, kena bilang. my friend, I did not do that, my friend. Kena anu mana kena taksi kena bilang. Give me money. Boleh bisa ada ini peso. Kabel kayo. Asik lagi. Asik lagi. No, don't file a case against me. Yes. My friend, I will do my best. I will return back your money. Just, my friend, I'm so sorry. No. Ano yung presuhan sila talo mo sa Pedro, Santana. Ano na, either of the three, you do. Ano na, kape kayo, hindi ka balik kape. My friend, I'm so sorry. My friend. Ano sila? My friend, I don't want to go to the pickle, my friend. Ano sila, napikol na mga citizen. Give me money! Or if, nila rata. Huh? Pupulo na sa loob. Alam mo kasi, ganun sila na, balik-balik rin sila ng kami. Langga. Tagam ka na, sige. Sugal-sugal pa ako sa arma na nato ron. Ha? Mauna! Mauna angay ni mo. Langga, ay kubiyahe langga. Bahala ka. Langga. Mati akong bagay ako nag-ibaligya. Kanina rin pa ako sunod sa kusalita. Bahala ka na. Langga. Tagam ka. Tangan, Dulanday, nahanaw gid sa kuha. Pati si Farah gibiyaan po ko. Muna nahitabo karon. Ang tinuod na gasto na ko tanang kwarta sa sugal. Kung sa ko kadato, kung sa ko kakalit nga na kwartahan, ingon anak po ko kakalit nga na pordoy. Karon balik ko patid-patid og lata. Bisod gid ay kinabuhi, kumakuratan ka. Daghang salamat. At least karon nakaamgon ako. Hanto din hinalang. Inyong suwat magtatampo. Enrico. If you search for tenderness, it isn't hard to find.
can have the love you need to live. And if you look for truthfulness, you might just as well be blind. It always seems to be so hard to give. Honesty is such a lonely word. Everyone is so untrue. Honesty is hardly ever heard, and mostly what I need from you. Daghang salamat, suwat magtatampo. Unta nawasan ka, bisan og way klaro. Alang kaninyo, among kapamilya. Kung doon na mo'y problema, hala, suluha. Akala ko, mabisa ng nakasanayang gamot ng anak ko. Akala ko, gagaling na si Bunso. Pero 4 days na sipon niya. Mami! Akala ko, Mas tumatagal ang sipon sa maling akala. Lipat na sa pambatang Neozep with Symptomex Formula. Doble bilis magpaginawa kaysa tubig at pahinga. sa Neozep, sipon 4 days. 2 days na lang. Thanks, Mommy! Pambatang Neozep, ang shortcut sa ginhawa. The average cold bout varies from person to person. Phenylephrine, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Hatid ng Petron Engine Oils. Isang blow-by-blow update sa nagbabagang rush hour sa kalsada. Pipick up ng pasahero ang king of the road. Ngunit na-overtake ng katas ng Saudi. Ay husay humaruro. Pero walang silbihan kung sablay ang gamit na engine oil. Protestahan ang makina with Petron Engine Oils. Kontra corrosion at stress. Dahil hindi sapat ang patapap-tapap lang. Mag-Petron Ultron, Petron Rebex o Petron Sprint 40. Petron Engine Oils. Your engine's defense against corrosion and engine stress. Defend your motorcycle against stress and corrosion. Change your oil every 1,500 kilometers with Petron Sprint 40 mineral-based oils. Alam mo ba kung anong klaseng ubo yan? Kasi iba ang ubong may plema, pumuputok-putok. Iba rin ang ubong walang plema, tuyo at walang tigil. Alam mo ba na non-stop dry cough yan? Alam mo ba ang solusyon sa non-stop dry cough? Tusiran! May cough-stopping action na pampigil sa dry cough. Quick bisa, long-lasting ginawa. Oh, alam mo na! Tusiran, ang katapat ng non-stop dry cough. Dextromethorphan, HBr, phenylephrine HCl, paracetamol is the generic name of Tusiran. If symptoms persist, consult your doctor. Number 1 po ng MOR, Hachichi! Niya si George na sobrang kaon sa night out. Mao nga, Akong dyan kahiya, uy. chan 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 chan. Chan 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 chan. Ligahing dyan, basig stomach cramps na na. Kahit man umarag yung lubag na dyan, nagandahin sa eksperto. Buscopan. Chan chan! Woo! Si Michael Vini para sa Buscopan. Diyan ka magaling. Hyoscine and buprobromide is the generic name of Buscopan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang libang pangunahing sakit tulad ng stroke, diabetes, heart disease, cancer at lung disease ay bunga ng paghina at pagkasira ng mga healthy cells sa katawan dahil sa polusyon, paninigarilyo, sobrang stress at unhealthy lifestyle. Have a regular checkup, healthy diet at regular exercise. Palakasin ang katawan with MX3. May antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong magbigay ng proteksyon sa ating katawan laban sa anumang uri ng karamdaman. MX3. Available in Mercury, Rose Pharmacy, and other leading drugstores nationwide. No approved therapeutic claims. Number 1 po ng MOR, Hachichi! Sipon virus sa hangin. Sipon virus sa baso. Sa kamot ni Junior. Sa aping ni Mrs. Kanang-kanang makatakod nga virus. Gikan ka na sa Osaka Hachinibo. Mao pang Neozep, 2 times faster magpaayo kaysa tubig o paulay. Neozep, likay matakdan, likay ang pamilya sa grabing sakit susama sa pneumonia o bronchitis. Han, wala na'y takod. Pakis diha. Sige ba? Neozep, paspas mo ayo, likay takod. Phenylephrine, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Hi, I'm Martin Rivera, and you're listening to I Build the Goal and Inday Tanini. Both of them are here. Mami, Mami, Mami! Kulit ni Angelo. Nakuha niya yun sa papa niya. Yung bungis-ngis, nakuha sa akin. Pero minsan, matamlay. Parang hindi siya. Mami... Yan.
nakuha niya sa lagnat. Para mapagaling siya agad, I give him Biogesic for Kids. May fast-absorb technology kaya bilis baba ang lagnat. At dahil Biogesic, maingat magpagaling. Thank you, Mommy! Galing na ako! Yan! Nakuha niya sa Biogesic for Kids. Ingat! Yun naman, nakuha niya kay John Lloyd. Damang-dama ang pagaling sa Biogesic for Kids. Paracetamol is the generic name of Biogesic for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Parokya ni Edgar para sa Tanduay. Drink responsibly. Tanduay Light, now available in all leading sari-sari stores and supermarkets near you. Pang? Nanamok naman ko eh. Nah, mo lagi na. Gikan ko sa doktor. High blood akong sakit. Unya? Nah, murag di na tingali ko kadulog nimo. Nga good. Balik kayon magugtambok. Chiche? Sarah Geronimo for Jollibee. Ikaw ang nagturo sa akin kung paano magmahal at mahalin. Paano mag-let's share. Paano mag-I care. Kung paano mag-kumusta ka. Kung paano mag-mahal kita sa'yo. Jollibee nakita. Ang sarap ng maging pamilya. 35 years na. John Lloyd po. Sa headache, lahat ng gamot effective. Sa parang minamartilyo o sa parang pinapalo sa nakakabaliw na sakit. Pati sa headache na nakakapangit. Lahat effective. Lahat ba safe? Ingat kayo. Mag-Biogesic. Effective, maingat magpagaling. Ingat. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Wake up in the morning feeling so amazing. I got my Sammy coffee super pack to get me going. Sammy coffee super pack that I'm feeling with energy releasing vitamins. Sammy coffee super pack and more delicious flavors. Super brown, white, and cappuccino. Sammy coffee super pack. Ang super kape. Be todo listo every day with Send Me Coffee Super Packs. Ang Super Kape. Available in Super, Brown, White, and Chocochino. Sa paglinis ng bahay, dapat linisin kahit sa kasulok-sulukan. Pulido! Yan ang turo ko sa manugang ko. Dapat tanggal ang dumi, winawalis ang kalat, pulido. Eh ba't ang gamot mo sa ubong may plema, hindi pulido? Pag di pulido ang paglinis ng lungs, ang bakterya naiiwan sa kasulok-sulukan. Dapat Solmux, the one with advanced lung cleaning system. Tigil plema, tanggal ang kapit ng bakterya at pinapabilis ang pagwalis palabas ng lungs. Bossing, sinong dawan mo? May dawan na ako. Solmux. Linis pulido. Linis Solmux. Carbocysteine is the generic name of Solmux. If symptoms persist, consult your doctor. Naibagong standard ang beautiful skin. Flawlessly You. Naibagong tawag sa puting pantay, kinis pantay. Flawlessly You. O naibagong sabon nga muhatag ni ining tanan. Flawlessly You Beauty Soap. Ang 2-in-1 beauty soap nga naay rich moisturizers para sa silky smoothness. O skin brighteners para sa makin-ang kaputi o kanindot. Mao nga ang ilang bagong tawag kanimo. Flawlessly You. Flawlessly You Beauty Soap. Mas maganda pantay. Sulayan ang puting pantay, kinis pantay sa bagong Flawlessly You Beauty Soap. Available sa jojoba oil plus pearl extracts, lemon plus grapefruit o papaya calamansi. Boss, late ko. Huot. Ang dan? Ilong na ako. Bugat pa. Sa traffic? Sa ulo na ako. Mura ko gihilantan. Di ka na simple. Grabing sipon ka na. Pag Triforce Action Decolgen, huwag kang bugat sa ulo, hilanat o baradong ilong. Nag-Decolgen ako! Pwede na kumuti, boss! Grabing sipon Decolgen. Paracetamol, phenylephrine, chlorphenamine maleate is the generic name of Decolgen. If symptoms persist, consult your doctor. Stay on top of the family budget with Metrobank prepaid card. Hey, you know what?
I just got a personalized Metrobank prepaid card for my son's allowance, another for the driver to pay for gas, and then another one for Yaya's salary. I just load the cards from my Metrobank account and they are good to go. So easy, diba? Best of all, I can load and monitor balances online. For me, budgeting became easier with Metrobank prepaid card. Metrobank prepaid card can be used in millions of MasterCard accredited establishments worldwide. Visit your nearest Metrobank branch to get one today. Budgeting is so much easier with Metrobank prepaid card. Ako si May Basok, barangay health worker sa buntag o nagatiman sa tulog ka mga bata sa gabi. Makaingon gyud ko nga lisod ang trabaho, pero sa akong abilidad makalahutay ko sa pagbuhi sa akong pamilya o pagpaeskwela sa akong mga anak. Tungod kay dili ko basta-bastang masakit kung ubuhon ko. Mayra-Caf ang akong tumaron. Sigurado ko sa abilidad, barato ang presyo ug epektibo pa. Mayra-Caf, epektibo kayo sa presyong abot kaya. Ang dekalidad para sa mga abilidad. Doon na say Mayra-Caf syrup para sa ubo sa mga bata. Ginama sa Unilam. Ambroxol is the generic name of Mayra-Caf. If symptom persist, consult your doctor. Dapat ka pa rin, Jimmy Ang dami mong huling isda. Jam, jam, jam. Matapos ang maghapong trabaho, magdaming naman tayo. Sama-sama ang kwentuhan, kantahan, biruan, kantsawan, kulitan, at syempre, inuman. Habang umiinom ng Gold Eagle Beer. Nakaka-relax. Pwede na ulit pumalaos. Siguradong jackpot ka na naman. Ang sarap, kakaibang relax. Ang bigay ng Gold Eagle Beer. Pang-kondisyon na, nagbibigay kumpiyansa pa. Jamming na! Sama-sama mag-jamming, sama-sama mag-Gold Eagle Beer. Drink responsibly. Pagkahuman sa atong trabaho, mag-jamming na po kita. Samtang kainom mo Gold Eagle Beer. Bye! Kuyog ta mag-jamming. Kuyog ta mag-Gold Eagle Beer. Kinahanglan nga responsable ang pag-inom. Number 1 na po ng imo, are? Spirit of Marilyn calling me audibly, boiling. She said that she would never leave, continue to torture me, telling me to come with her underneath my comforter. And she brought a gun with her, pills and some rum with her. Took me on the balcony, telling me to jump with her. Yeah, I'm in the ghost, but I ain't doing stunts with her. I ain't trying to be that, haters wanna see that. But I got him aggy, cause I win the gold like Gabby. She's just a girl and she's on fire.